Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Humingi ng space si Bobby kasi sobrang toyoin ko daw. Feel good morning call and tits. Just call me Ana. At in a relationship nga po kami ni Bobby. 8 years na po kami. Nag-live-in na rin kami sa bahay niya sa may Kawayan, Bulacan. Meron na rin po kaming sariling kotse, hulugan, pati motor. At talaga namang kasal na nga lang po ang kulang. Hanggang isang araw, ang sabi niya, Kailangan ko ng space. bakit? Basta, Sinabi ko na kanina, sabi mo, toyoin ako. Sabi mo. alam mo naman pala eh. Tinatanong mo pa. Umalis ka nga. At dito na nga nagsimulang tumagas. May toyo. May toyo talaga, guys. Ang mga katas ng toyo ay ng kanyang nakalipas. Oo nga. Sabihin mo yung yung totoo, hindi ako papayag ng bigla-bigla na lang humihingi ng space. Kasi yung space, alam ko pupunta na yan sa breakup. Kaya Bobby, hindi na tayo bata, tayo magtapatan, may iba ka na ba? Wala, syempre. Space nga lang eh. Bakit nga? Ba't hindi mo masabi? Napakatuyuin mo nga. Napakatupakin mo. Wala naman akong... Bobby, noon pa ako nung 8 years na akong tuyuin. Ngayon pa talaga. Yan. Tinitiis ko rin naman yung pagiging impatient mo apaka-bugnutin mo. Ako lang ang tuyuin ka din, pero tinitiis ko. 8 years na nga eh. Tapos hihingi bigla ng space dahil sa toyo ko. Matagal na ako may toyo. Sabihin mo may ibang dahilan. Ano, tatahimik? Wala nga. Gusto ko lang ng space. Gusto ko lang huminga. So ayaw mo ko makasama. Ba't mo ko ni-live-in? Kundi ka pala makakatagal sa ugali ko. Kaya nga kailangan ko ng space, di ba? Kung maaari. Space. Hindi nga pwede. Hindi papasa yung dahilan mo. Hindi. Gusto ko ng space. Ba't mo tinanong kung maaari? O hindi. Hindi na ako manghihingi. Hindi ako humihingi ng permiso sa'yo. Sinasabi ko na sa'yo, kailangan ko ng space, Ana. Naintindihan mo? Bobby! Kailangan ko ng space. Bobby! Kaya kung pwede, umuwi ka muna sa inyo. Bobby!
Napauwi nga po ako sa amin kasi syempre, mukhang pinapalayas ka na eh. Pagsisiksikan mo pa ba ang sarili mo? After 6 months po, wala pa ring paramdam si Bobby. Space pa rin ang gusto niya. Di ko po alam anong nangyayari sa amin, Call and Tits. Wala talaga siyang paramdam. Naaning na ako. Niisip ko may chance pa magkakabalikan kami at mag-aayos kasi nasa akin pa rin yung susi, yung duplicate ng bahay niya. Isang araw, nagpasama po ako sa friend ko para puntahan ko siya sa bahay namin dati sa May Kawayan. Pasensya na kayo, nadamay pa kayo nasama pa kayo. Okay lang yan. Oo naman, Mars. Ikaw pa ba? Tsaka, andito na tayo sa inyo. Kung ikaw na lang ang magsusi. Sige. Dahil lang. Buti naman may susi ka pa dito. Baka pinalitan niya itong doorknob. Hindi, dito natin malalaman kapag binuksan mo. Puro kasalita buksan mo na. Ito na. Kailangan may ire. Ayan, ito pa rin. Kung wala naman siyang ginagawa. Kasi kung meron, hindi niya kung papalitan niya yung duplicate, di ba? Tama, Trixie? Oo naman. Tara, pasok tayo sa loob. Pero di ba masama to? Parang, Bakit ano masama? ba sa English to? Invasion of zombies? Ano ba to? Tawa naman kayo. Kung tawa ka mo, matutopak yan. Galing mo talaga, pero ang kalat naman dito sa bahay. Oo nga. Kasi nung pag kami pumupunta nandito ka, ang linis dito, tapos may jacket pamputi. Kanino yan? Ano naman asa mo kay Bobby? Lalaki yun, burara. Pero, Mars, sa'yo ba yung jacket na puti? walang ganitong jacket si Bobby. Pang baka babae yan! bumili Pang ng... babae! Sa'yo ba yan? Hindi, kasi amoy ko. Amoy deodorant na mabango, pambabae. Hindi ganito yung deodorant ni Bobby Ang Tsaka, babae nga yung jacket. Pasukin natin yung kwarto. paano ba malalaman pag pambabae yung jacket? Maliit! Pinapush mo talaga. Pang babae nga Yun yung sinabi. Pinapraning mo lang ako, pero... Oo nga, isukat Tsaka, ko nga, isukat ko yung jacket ha. Kung... Oo nga, masikip. Ang taba Hindi kaya. mo, ang taba, baboy. Ang lait ka pata dito tayo sa loob. Kwarto. Grabe, ang kalat naman ng kaman. Teka, bakit meron mga gamit na kondom? Hindi to totoo. Baka Mars, may na-board. buhok. Baka na-board lang siya. Na-board, tas magsuot ka ng kondo, tas na-board ka, magluto ka. Pwede naman. Pwede yun. Uy, may pamunas. Sobrang itim naman. Parang Amoy ano? Mahong batong yung ano. Sitaw, amoy sitaw. Sitaw. Ganun ba yan? Alam nyo. Ako nga ba? Bakit parang itayo mo yung basahan? Itayo mo tamo. Sige. Di ba tumatayo mag-isa? Ang lagkit. Sobrang tigas ng basahan. Nakakatayo mag-isa. Yak, Pero may hinahawakan. sipon. Yak, call madumi. Mars! Ayan na. May buhok. Bland. Hindi Teka to lang. totoo. Hindi to totoo. Hanap yung kotse sa baba. Hindi to totoo. Ayan, buti naman at may susi ka pa ng kotse nyo. Ito na, buksan na natin. May buhok din. May Mars. panty liner. Grabe naman ang dugyot. Pati sa kotse may pantila. Ano yan? Teka lang. Alam ko na, may naisip ako. May dashcam to Oo nga, buksan natin yung dashcam. Playback natin. Tingnan natin yung kahapon. Ay, yung isang buwan. Playback. Music!
Ayan na. Ipe-play ko na. Ba't ganito itong dashcam nyo? Parang radyo. Huwag mong i-fast forward kasi. Ayusin mo na ba? Hindi ka ba marunong, Bong? Wala Ayan ka bang- na. Hala, Mars, dito naubos sila sila. nagpimbangan sa kotse nyo. Hindi to totoo. Hindi to totoo. Ba't parang matanda na tong kasama niya? Sino ba to? Hindi baka paus lang. Baka na yung ex. Baka lola niya yan. Hindi, ex niya yan. Oo, ex na yan. Bakit? Bebe. Pasensya. Teka lang. Pasensya ka na pero para kasing kabit ako eh. Ayoko ng kabit. Kahit mag-ex tayo pero alam ko okay pa kayo ni Ana eh. Wag mo nang mabanggit yan. Okay nagmamadali tayo, sorry. Wala pa nga akong hilamos eh. Pero, sadya ka na. Pero Sige lang, next time. ayoko nagmamadali. Gusto ko, siyempre yung mahal mo din ako. Dapat kaya nga. mamili ka sa amin ni Ana. Uuwi tayo sa bahay, kaya doon. Babawi ako sa'yo doon. Pumili ka. Ana o Ana-Ana. Ana. May paganyan pa sila na pick up line. Go, Bobby. Ay! Nag-cheers! Si kanino ka ba kampi, ha? Sa'yo, siyempre, pero grabe talaga si Ituloy natin, tuloy. Babawi ako sa'yo pagdating sa Ready? bahay, ha? Parang lumambot na. Patikasin mo ulit. Okay, ready. Grabe And, ka talaga, Bob. Sana all. Di ba kayo na... ready. Pero, ayoko maging kabet. Akong bahala sa'yo. Huwag mo nag-isipin Sige, yan. eto na, patigasin ko na. Mars, Yung ex na yun! di ba yung dalawa na yung anak? Oo, ang kapal na mukha ng babaeng yun. Sinasabi ko na kinukutuban ako. Sinasabi ko na. Tracy, ano nga gawin ko? Nababaliw ako! Magra-rise kami, sumama ka sa amin, ha? Para hindi ka mabaliw. Yayayain mo pa talaga ako sa ganitong pagkakataon na mag-Star City, ha? Hindi doon sa Star City. Mag-rise ba? magmotor. Pwede rin magmotor pa Star City. Ikaw bahala, pero... Bong, hindi ko kaya. Mars, Gusto ko siyang gumanti. Gusto ko gumanti! Anong gagawin ko? Ayoko mag-iwalay kami. Pero ang sakit. Alam ko na. Itapon na natin itong memory card para hindi ko ulit mapanood ng paulit-ulit. mahalataan niya na nakita natin. Oo. binalik ko. Kinupya ko muna. Sayang ang Bluetooth. Anong gagawin ko, Mars? Mars, kausapin mo na. Kung ano ka pa ba talaga sa kanya? Sobrang sakit, call and tits. Buti na lang, andun ang mga kaibigan ko na kahit minsan epal, dinadamayan ako. Habang nagdurusa ako kay Bobby. Siya naman nagpapakasaya. Tulad po ng payo ng mga kaibigan ko, pinuntahan ko siya. At Salamat pala, ha. Naghulog ka na para sa kotse. Bobby, Saka yung tatanong ko motor, nabayaran ko na yung motor. Bobby, Ba't ka nga pala nandito?
Di ka naman nagpasabi na pupunta ka dito sa bahay. Kasi alam kong aalis ka kapag sinabi kong pupunta ako. Kaya, Bobby, Di once pa, and di for ako all, nakaligpit. Pasensya na. di ako busy magsalita. Ano ba? Bakit ka nga pumunta? Ano na tayo? Di ba humingi ako ng space sa'yo? Ang tagal! Ah, ang tagal. Bobby, magsa 7 months na. 7 months pa lang oh. Parang kahapon nga lang yun eh. Hindi mo ba ako, hindi mo na ba talaga, alam mo, hindi mo ako mahal kasi natitiis mo ako. Bobby, para sabihin ko sa'yo, alam ko na lahat. Ang alin, ang alin. Anong alam mo? Hindi pala, sabi sa script. Hindi ko alam. Wrong. Ano, nagjo-joke ka na naman? Ha? O gusto mo matawa ako sa sitwasyon? Pupunta ka dito, totoo. Bobby! Alam ko na lahat na tinutoyo lang ako kaya ka nagkakaganyan. O alam mo naman pala eh. Bobby, Ano ba? Pagod ako. Bobby, hindi ako pagod. Pagod nga ako. Bobby, Di ba sabi ko mahal mo space? ako? Pero ang tagal na, Abby. Sino yan? Sin? Bobby! Ang tagal na. Ang tagal, Abby. Ano? Bobby, wag mo nang patagalin. Huwag mo nang patagalin eh. Mahal mo ako, mahal kita eh. Ba't sabihin mo nga, mahal mo ba ako? Kailangan ko ng space. Kaya nga ako humihingi, di ba? Ba't di ka makapagantay na... Kasi ikaw pa rin nakikita ko mapapangasama ko! Di ba sabi mo tayo, Bobby, ano na tayo, sorry. Ano na tayo eh. Ang tagal na natin eh, sa hindi ka ba nangihinayang? Ang dami nating memories, nakatanim yun dito! Hindi ba napagtatakpan ng pagmamahal mo yung mga pagkukulang ko, yung mga toyo ko? Tanggap ko rin naman yung toyo mo ah! Teka. Kaya nga, di ba? Kaya nga sabi ko, bigyan mo ako space, huminga para pag okay na ako, tuloy natin. Pero bigyan mo Kung ng nanghihinayang ka pa- timeline! Hanggang Ayan. kailan? Yan, tinutuyo ka na naman, tinutopak ka na naman. Sabi, hindi ko kaya kasi yun. Natitiis mo ako hindi ko kaya. Kasi ang ugali mo eh! Yung ganyan mo, doon ako naiinis, doon ako nabuburyo! Galit na galit ka talaga sa akin, no? Sinabi ko sa'yo, wala namang iba eh. Wala akong iba. Gusto ko lang ng space. Sigurado ka? Oo! Sigurado ako! Sigurado ka, ha? Ang kulit mo naman eh. Oh, ayan na naman. Tutupakin ka na naman, Ayoko tutuyan na ka na naman. magsalita. Hintayin kita. Kasi maasa pa rin ako eh. Nauuwi ako sa bahay na to. Ako yung tagalinis mo, tagaluto mo. Masaya tayo noon eh. Kahit tinutuyo ako. Antayin mo. Gusto mo. Bobby, sorry.